Hello! Welcome to my YouTube channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. First, paano ba gumawa ng YouTube account? Para makasign in ka sa YouTube, kailangan mo gumawa ng Google account. At gusto mo mag-upload ng videos, kailangan mo gumawa ng YouTube channel. In this video, ipapakita ko kung paano gumawa ng Google account na gagamitin mo sa pag-sign in sa YouTube at para makagawa ka na ng YouTube channel mo. Keep in mind na ang Google account at ang YouTube account ay hindi eksaktong magkaparehas. At kung meron ka naman ng Google account, pwede mo itong gamitin sa pag-sign in sa YouTube para mag-like ng videos at mag-subscribe sa nagustuhan mong YouTube creator. Once signed in ka na, you will also get a personalized na recommendation based on your activity. At kapag nakagawa ka na ng YouTube channel mo, makakapag-upload ka na rin ng sarili mong video at makikita na rin ang channel mo in public. Kung meron ka naman ng Google account, pwede mo rin gamitin yun sa pag-sign in mo sa YouTube. Just enter the email address na gamit mo sa ibang Google product like Gmail, Google Chrome, and Android phone at marami pang iba. Halimbawa, kung may Gmail account ka na, gamitin mo lang yung email address and password mo sa Gmail pag nag-sign in ka. Kung wala naman, pwede ka rin mag-create ng Google account diretso na sa YouTube website. Or open mo yung YouTube app sa cellphone mo. Kung nasa computer ka, like laptop or desktop, click mo yung sign in, then click create account. From here, it will ask you kung anong ilalagay mong information. At kung cellphone naman ang gamit mo, select profile picture icon and i-click mo ang sign in and then choose create an account sa sign in page. At pwede mo nang ilagay ang mga information mo gaya ng name, date of birth, kasarian or gender, pero pwedeng hindi mo rin ilagay. At pwede mo rin gamitin ng mga existing Gmail account mo o gumawa ka ng bago. Ngayon naka-sign in ka na sa YouTube, marami ka nang pwedeng gawin. Kagaya ng like or dislike videos, mag-save ng video na gusto mong balikan, subscribe to your favorite channel, and you can make a comment sa video na napanood mo. Based on community guidelines. Pwede mo rin i-manage yung watch history. Burahin yung mga napanood mo. I-save yung gusto mong panoorin. Gumawa ng playlist. Or share ang video sa ibang social network like Facebook. At marami pang iba. The more na nanonood ka sa YouTube and keep searching dun sa mga gusto mong video, mas marami pang i-recommend or isasuggest sa YouTube based dun sa mga previously watched mo. At once na nakasign in ka na sa YouTube, pwede ka nang gumawa ng sarili mong channel. Dito lahat nagsimula ang mga paborito mong YouTuber. At ikaw, kaya mo rin gawin to. To get started, subukan mo mag-click ng mga actions na kailangan ng channel. Kagaya na pag-upload ng mga video, posting a comment, or mag-create ng playlist. At kung di ka naman sigurado kung may channel ka na, may lalabas naman na message na kailangan gumawa ng channel. If you'd like to learn more sa pagsisimula rito sa YouTube, check mo lang yung link in the description below. Malay mo, ikaw na ang susunod na sikat na YouTuber. And that's it! Thank you so much guys for watching. If you like this video, like and share it. You can also comment down below and please subscribe to my YouTube channel for more updates and new videos.